Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Ito ulit si Mike at nakatuloy tayo sa latest weather analysis. At ngayon po ay araw ng linggo. I hope nasa magandang o mabuting kalagayan po kayong lahat. At bibigay ko sa inyo ang pinaka-latest na yon kung ano mga situation sa LPA o ano pa mga weather disturbances na makaka-affecto sa ating bansa. At ito po ay valid hanggang Martes, Hunyo 27. Ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa atin ng Typhoon 2000 at yung ating mga partners like Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands at ng Avenue Plaza Hotel. Umpisa natin ang update. Ito yung GovSat yesterday na ginawa natin. Mamayang early evening, gagawa naman tayo ng panibago. At yung LPAC 92W ay nalusaw na po. Na-absorb po dito sa aktibong monsoon trough. Ito po yung pagsalubong ng hangin mula sa Ilagang-Silangan at Timog Kanluran. At meron panibagong LPAC 93W. At ito po ay namuunong Biyernes at ito po ay humina ng humina. Kahapon ay nandito na po siya sa may Palau at ngayon nasa loob ng PAR o Philippine Area of Responsibility at lalo pa pong humina. Halos shallow na lang po siya. Maninipis yung ulap niya at medyo wasak yung kanyang sirkulasyon. But magbibigay po ito ng mga pag-ulan, lalo na po naka-embed po ito sa monsoon trough mula Bicol, Visayas, Mindanao, Sulu Archipelago at ang Mimaropa. Okay? So may mga thunder, lightning po yan. At ingat po kayo sa mga posibleng mga malilit na buhawi, mga tinatawag nating funnel cloud, yung ulap na imbudo ang itsura. Tapos sa baba, parang may umiikot na malakas na hangin, mga 50 to 80 o 90 kph. Gasnado po ang tawag doon. Once yung cloud mag-connect na po sa ground, tornado po ang tawag noon. Yung nangyari noon sa Pampanga, ito po ay mga tinatawag nating minimal type of tornado, yung tinatawag nating EF1. Yung hangin, pwede umabot po lampas na 100 kilometro bawat oras. Kaya may mga damage po sa mga dinaanan nito sa may Pampanga. Medyo common dun mga funnel clouds but bibihira po nangyayari itong mga EF1 dun sa area nila, but it happens every decades or after ilang years, depende po sa ripe environments o ingredients ng atmosphere. So mag-ingat po sa mga ganun na situation. So sa ngayon wala po tayong inaasahan na magiging bagyo. So, itong si 93W magbibigay lamang itong mga thunderstorms kasama itong monsoon trough sa iba't ibang bagay ng ating bansa sa susunod na ilang araw. Pero babantayin pa rin natin ito kung may mga further developments. Ganun po ang pinapakita ng mga computer models. Medyo nasa area po siya ng malakas na upper level winds. So, walang developments na pwede mangyari. At ito po yung ating fast animations na nakikita natin dito. Medyo dispersed yung kanyang kaulapan. Naka-embed talaga dun sa tinatawag nating monsoon trough. Kaya itong mga thunderstorms na ito ay patuloy pa rin na magiging frequent visitor natin every afternoon since papasok na tayo sa July. Pasalamat tayo, walang aktibong habagat at wala rin formation ng mga bagyo, but we expect this July baka meron naman mag-form dyan, lalo na po sa ikalawa, ikatlo, ikaapat na linggo ng Hulyo. So, inaasahan po natin itong mga tropical cyclones since July and August, ang pinakamataas na frequency nito every year sa ating bansa. So, halos ang low-level center niya is nowhere to be found. Usually, nandito po yan. Okay, medyo kakiwalay po yung kanyang kaulapan dahil po sa mataas yung upper-level winds, yung wind shear. Okay, so don't forget, magdala ng payong, kapote, dahil it's a normal or neutral occurrence itong tinatawag natin mga localized thunderstorms. Although nagsimula na po ang El Nino, yung epekto ng El Nino, I feel po natin na yung darating pong 3rd to 4th quarter ng 2023. So, ang epekto niyan, babawas po ang amount of rainfall, hindi po normal, magiging below normal. So, expect na po natin yan. Ang magbibigay na lang po ang mga malalakas sa ulan sa atin, itong mga bagyo, kapag tinamaan ng Pilipinas, but let's hope and pray walang naman po sa atin dahil po magkakos po ito ng grabing damage sa ating kapuluan. Alam naman natin na itong mga bagyong ito ay one of the major factors nitong mga floodings,
mga landslides sa ating bansa. Lalo na po sa may Albay, alam nating ongoing eruption ng Mayon. So napakahirap po sa situation nila na magkaroon ng malalakas na ulan dahil po alam natin na maraming lava o mga pyroclastic materials na naipon po sa slopes ng Mayon. Kapag sobrang lakas yung ulan, expect natin magkakaroon po yan din tawag nating lahar flows. So yan po ang pinipray natin na yon hanggang katapusan ng taon sanang walang landfall na bagyo sa Bicol at sa ibang parte ng ating bansa. Now, ito po yung wind at pressure forecast mula sa European model. At ito lang yung papakita natin yung American model. Wala na rin pinapakitang development yung si LPA 93W. At dito sa European model, pinapakita po bukas ng hapon, Lunes, ay lalapit ng bagya sa may Bicol. At may mga showers at thunderstorms pa rin sa hapon ng gabi na mangyayari. At Martes ng hapon, ito po ay inaasahan tatawid po ng Luzon at magiging embedded pa rin siya sa tinatawag nating monsoon trough. So may mga thunderstorms pong inaasahan po dyan, lalong-lalo na po sa may Luzon. At si Miyerkules ng hapon, lalabas na po siya kaagad dito sa may West Philippine Sea. Mag-emerge po siya dito sa may dagat China o sa may West Philippine Sea, south of Hong Kong at posibleng minimal pa rin ang kanyang pagiging LPA, hindi po siya aktibo. Hanggang dyan po ang pinapakita nitong si LPA 93W. So, sa rainfall accumulation for the next 3 days, inaasahan po natin ang mga kalat-kalat at mga pulo-pulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa buong bahagi po ng ating bansa. Lalo po sa hapon ng gabi, so inaasahan po natin. Mag-ingat po sa mga pagbabaha, kapag meron pong malalakas na ulan, dala nitong mga thunderstorms, at yung mga iba-iba pang hazards, gaya ng mga maliliit na mga pag-ulan ng yelo, yung mga hailstorm na maliliit, hailstone, I mean. And then, ito pong tinatawag natin mga gasnado. Nagsisimula yan dahil sa funnel cloud, parang imbudo na ulap, pag tumama sa lupa, magiging tornado pa yun maliit. So, yun po ang mga pangkaraniwang mga hazard na naranasan natin kapag walang tropical cyclone, kapag may mga thunderstorms lamang. So, yung mga kidlat, mag-ingat po, lalo na po sa mga open fields, mag-silong muna, pumasok sa mga kanya-kanyang bahay para ma-avoid pong tamaan ng mga kidlat. Okay? Lalo na po pag may mga severe thunderstorms. Usually, naglalast naman po yan ng 30 minutes up to maximum of 2 hours. Depende kung nasaan kayo located within that thunderstorm activity. So, yan po ang ating pinakalatest sa ating panahon. At babalik ulit tayo for the next 2 days. At bibigay naman natin pinakalatest sa ating weather conditions. At sa binabantay nating napakahinang o halos shallow na LPA 93W. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Hashtag WeatherWiser. Don't forget, mag-subscribe kayo sa aking channel, Mr. Typhoon.tv sa YouTube at sa Facebook. Follow lang ninyo ang ating updates para masubaybayan ninyo ang pinakalaita sa ating panahon sa YouTube, sa Facebook. Ang ating channel is MrTyphoon.com. Okay? So, see you guys. God bless. Have a great weekend. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.